これほど美しき景色を見ればおのずと旅がしたくなるものであろう。 What's up guys? Yung init talaga. Thank Merian, you. good afternoon. Welcome to the stream. Kainit ng panahon. Pero buti kagabi umulan, no? Let's go, let's go. Shoutout sa mga viewers guys. Good afternoon. Welcome to the stream. Di ako nakapag-stream kahapon. Kami ay naglibang. Naglaro kami ng Genshin Impact. Ay, naglaro kami ng Valo. Yeah, shoutout sa mga viewers natin guys. Kamusta kayong lahat? Ayun, palapit na ng palapit yung banner ni ni Baizhu pala. Yan, si Baizhu. Let's go. Yan, ang dami nating gagawin mas maganda siguro kung direkta na tayo mag-grind no. Kung gusto niyo ma-shoutout guys, just type exclamation point notify Julius Ryan Arvin. Yan, medyo delay lang yung ating notification. Ayan, shoutout sa ating mga nanonood dyan. Wow, meron tayo R3 na Whistliter guys. Let's go. Thank you. Let's go. Yan, Romel, finalo up ko na bro Wait mo lang. Ayan. Pinalo up ko yung mga prizes niyo. Robert Rosa. Ayan, shoutout sa mga viewers. Ayan, si Arvin Espiritu. Let's go bro. Shoutout sa'yo. Ayan, pa-share na lang ako na stream guys. Shoutout sa mga nanonood. And grabe. Na-miss ko kayo. Ang tanong ba, na-miss nyo ba ako? Thank you. Ang tanong ba ano ba dyan na-miss nyo ba ako? Na-miss ko kayo guys, hindi ako nakapag-stream yesterday. So today will be maxing out I think. You're awesome. Oh, may leyline overflow. Nice one. Okay, sige, mag-leyline tayo today. Ano ba gawin natin today? Farming tayo ng artifacts, tapos tingnan natin kung meron tayong mag-grind for tag dito. Ito, yung event na to. Ano natin, dalawa. Sige. Thank you for the following, 307. Sige ko yung 73 na ay siya na di pa rin umuwi. Gusto ko nga mag-pull pull natin Try natin, baka makadali tayo ng Miss Peter bro. Sige, isa. Bilangin ko lang yung PT natin dito Tinatry kong hugutin yung Miss Peter bro 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9, 10 15, 20, 25 pull. Ito, pan 26. Ginto. Wala, hindi. Thank you. Try natin hugutin yung Miss Splitter, no? Try natin hugutin yan. So, tayo ng commission. Sino dito mga magpupul agad? Grabe, Mati. Thank you for the 10 stars. Grabe. Salamat sa buhay naman ng 10 stars and Holy Week ngayon. Yan. Thank you. Mati. Sa mga supporter natin. Yan, Mati, ba gusto mo mag-resub ba? Supporter natin yan before si Mati. Ba gusto mo mag-resub, Marty? Mati. And thank you for the 10 stars. Pusuan natin yan, guys. Yung mga nagsisinista. Highly appreciated po. Thank you for the share. Dami magpupul kay Baisu. Maganda yata yung kit talaga ni Baisu. Alam nyo, gusto ko kay Baisu talaga. Ito, dilis lang sabi ni Arvin. Okay, sige, tingnan natin. Quick check, bro. Let's go. Yeah, let's go. Yan. Sige, tingnan natin. Menard Evangelio, good afternoon. Kitsune, good afternoon. Yan, sa mga naglalike and share na stream guys, salamat And kung meron kayong gusto itanong regarding sa game, Genshin Impact, kung ano pa gusto nyo itanong guys, you're very welcome to do so. You're awesome! And sino na pala dito mga nakatapos na ng Abyss? Yan na bang mga nakatapos ng Abyss yan guys? Thank you! Yan, passive ni Baizu pag dumadampot ng herbs. Oo, yun yung unique sa kanya. Yahoo, sabi. RV, what's up, bro? Follow niyan, guys, si RV. Mga solid, guys, na streamer. Yeah, let's go, bro. Saya-saya. Ang saya-saya. You're awesome! Ang saya-saya ng bulaklak. Ang saya. Yan, 33 star lang ako, sabi ni Kitsune. Okay lang yan, wag kayo masyadong ma-stress kung hindi nyo matapos talaga yung Abyss. Thank you! Hindi nyo matapos yung Abyss, ibig sabihin, there's, meron lang konting kailangan mo i-adjust. Okay lang yan. Nyapon din quiz. Thank you for the notif. Share nyo yung stream guys. Follow nyo yan, Anduin High Grounds. And sa mga talent yan guys ng Amplify. Ang tier 1 din and Arden. Thank you! Dami ko i-grind today bro. Magwi-weeklist tayo. Saka bahala na. Bahala na. Gusto kong kunin yung Miss Splitter. Gusto ko i-max out yung Miss Splitter natin. R3. So, ang mangyari pala, kung hindi natin nakuha yung Calamity Queller,
Meron tayong malinis na R5 bro. R5 na Mistweaver. 行こう。 Ganun lang yun. Yun na yung commission na yun. Next. Bilis naman matapos. And Thank you. Ezekiel, yan. Good afternoon to Ezekiel. Welcome to the stream. Hirap din ako sa Abyss ngayon. Lock ako sa isang team composition pa 36 stars. Drop mo nga yun, ano mo? Yung team composition mo, bro, Arvin. Wait lang Silipin natin, quick review natin. Gusto niyo magpa-review pwede din, guys. Kung anong content ang pwede natin magawa today. Saka baka maglaro ako ng Ragnarok Origin. Pinag-iisipan ko kasi kung maglulupon araw ako Babalik ako sa Classic Ragnarok, yun talaga game ko You're awesome! Titignan ko, mag-open CBT kasi sila Kapag ka nag-ano na sila, open na sila. Tatry ko maglaro ng いいさ。 Ragnarok Origins, trip ko din laruin Yan, thank you salamat sa mga naglalike and share ni stream guys. And thank you for that lip bite. Lip bite. Sabaira. いいさ。 Hey. Opya. 風の赴くままに。 Gagi, solid na yung ano natin kay Kazuha. Sobrang solid ng damage output natin dito. Nuker. 36 stars naman kaso 1 ko din sana i-try iba line na pag na-reset dahil ka na sa dahas. Meta ngayon ng guys, ng meta ng Abyss ngayon is more on Dendro and Pyro. Makikita nyo naman sa description yung pagka mag-Abyss kayo. So ang buff nila is mas marami sa Dendro. Tapos Pyro damage Pyro damage bonus pagka Pyro character. So pinaka ko diyan dapat meron kayong Tignari nga inano ko diyan I-line up ko dyan, Tignari. 雲の行くごと風の行く先をくらえ今に見ておれ風を Okay, next. Yeah. Magkukwik lang tayo ngayon. Hutaw kaso abeni siyang link sa first half. Raiden, nahita ko kumi sa second half. Pasakit yung mo second team. Marvic, what's up? Ayan kay LMR yan. Shoutout sa guys, share niyo stream natin. Maraming salamat. Okay, thank you so much. Gusto niyo mag-flex ang inyong mga pinaghirapan na character na i-build. Yan, you're very welcome din to do so. Drop niyo lang inyong mga 風の UIDs 流れる guys. 方へ And I got you. Tingnan nga natin yung pinapasilip ni Arvin. Dahil skateboard muna tayo dito. Skateboarding! Check nga natin yung kaya. E2 ba bro? E2. Oy, level 90. Uy, si Mega. Ikaw pala yung Megabyte bro. Megabyte talaga. RJ, what's up RJ? Good afternoon bro. So, check nga natin. Level 90 E2. Baba ng depth mo bro. Usually, ang ini-aim natin sa depth ng E2 is mga 2K above no. 89, 189. Ito, Serpent Spine. Hindi ko na nga ba. So, Serpent Spine. Pagdating sa Serpent Spine, madali lang mag-build ng crit damage. Bigyan ito ng minimum sineset ko dito. Okay naman kay ito kung mataas yung crit. Thank you. Sobrang taas. Pwede. The higher the better. Pero para sa akin, 70% kay ito, enough na. Tapos just focus on the crit damage and death. So, una dito, syempre, concern natin dito is yung weapon mo. No? Kung makaka-jackpot ka ng Red Horn, sobrang lakas ng Red Horn talaga kay ito dahil signature weapon niya yun. Artifact is Husk, yun yung kanyang signature piece or set. Constellation 0, talent mo is Double Crown. Tama naman, so far so good. Let's check the goblet. Okay yung goblet mo, Geo Goblet with crit damage 28, with crit rate 2.7, energy recharge and HP. Okay, this is a nice piece bro, o piece pa. Circlet mo, okay din with crit rate, taas 14% with energy recharge, HP flat, and attack flat. Okay din yung flower mo, you're all good with the flower. Feather mo, for me, kung magpapalit ka ng red horde, pwede na rin yan. And yung suns mo, may tataas pa to, luwag tayo dito na mataas na roll, pero usable to. No, so unang concern natin, unang ko dito is yung weapon of choice mo, no. Kailangan talaga is red thorn. Pero in general, okay naman yung build mo, wala naman mali sa pagka-build mo. It's just that kinapus ka lang talaga ng ratio pagdating sa damage, sa crit damage and then yung def, no. So feeling ko pag nakakuha ng red horn dito, wala ka nang papalitan ng artifact. And nabigyan natin ng rating. I'm gonna give this an 8. Scale tayo ng 1 to 10, 8 out of 10 yung ito kasi marami pa siyang pwedeng improve lalo na yung weapon. And then yung kanyang crit damage ratio. Kuya Gibbs, pwede mag-set ng Abyss Run, sabi ni Dennis Ivan Miguel. Medyo negative tayo ngayon sa internet. Nakita nyo naman is medyo kulay yellow. Ayan, 137. Mabagal. Kanina nga nag-YouTube ako. Pixelated eh. Yan. Saka pala guys, tawag dito sa mga viewers natin dyan. Para maka-encourage din tayo ng mga
mga magsusupport sa atin, ano guys. Pagka magka-character review tayo, tapos kung meron kayong showcase na gusto yung ipanood, no? Ilalagay natin siya as a supporter benefits, no? Pagka supporter ka, pwede ka mag-send ng showcase. Or sige, pwede ka mag-send ng abyss run, basta supporter ka, no? So para may ma-encourage tayo, no? Hindi naman sa pilitan 'yun, ano. Kumbaga, diskarte lang, 'di ba? Para maka-encourage na may mga mag-support sa atin. Minalas ako diyan, guys, 2 kilo mo sa red ng lumo. Okay lang 'yan, ang mahalaga may nakuha ka, bro. Just need to be grateful sa mga natatanggap mo na blessings, 'di ba? At least hindi ka nanganga. Pero yung nakuha mo, maganda rin 'yan, ha. Aquila, lagay mo kay Bennett. Aquila Pavonia ang pinakamagandang weapon kay Bennett kasi yun yung may pinakamataas na weapon base attack. Kasi si Bennett, 'di ba? What the hell? Aranara, what? Pim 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 pim. Ay gagi. Nagawa mo. Thank you. Hop, ay gagi. Hop. Hop. Gagi. Yang Kevin, good afternoon Kevin. Welcome to the stream. Ting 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 ting. Rick. What? Pa. Let's go. Yo. Salamat Chris Gibbs. Wala nga naman, Kevin. Shoutout sa mga nanonood, guys. Welcome to the stream. Sana nag-enjoy guys sa ating content for today. Sa mga nakamisain, guys, type nyo lang G. Kikis ko kayo, guys. Wala mali siya. The joke lang. Init, no? Sabi, alauna. Patiri ka ng araw, no? Dami natin ibaburn na resin, tapos magwi-weeklist din tayo. Let's go, Catherine. Catherine, naka-partner ni DJ. Catherine Bernardo pala yung tinuturo mo. Up. Okay. Yeah. Okay. So, magwi-wish lang tayo na magwi-wish a weapon banner. Kaya gagawin natin, magwi-wish na tayo na magwi-wish a weapon banner hanggang makuha natin yung Miss Splitter. Alay mo, makakuha sa ano, no? Isa-isa, ano? Makakuha sa isa-isa. So, magagawin natin. Punta muna akong Serenity Pot. O kaya mag-burn na tayo ng resin. Hindi, Serenity Pot na muna. Kasi, kukunin natin yung ano din. Ano to? What the hell is this shit, bro? Serenity Pot. Kunin natin yung resin. Let's go. Yung libreng resin. Ay, Baste. Yoy Mia Flex. Sige nga, tingnan nga natin. After. Kunin ko lang to, Baste, Shoutout sa mga nanonood, guys. Kay Winden, good afternoon. Welcome to the stream. Thank you. Pogi na mga nanonood sa atin, Pogi nyo, guys. Pogi, mga nagpopogi, Okay. Tabi. Si Tabi, kilala ko to. Si Tabi. Okay. Sayang din no? Sige, create tayo. Sayang din pang... Thank you. Ay, gag-stick Kunin natin yung resin. Kunin din natin ito. Oh. Gago, wala na. Naubos yung coin. Naubos yung coin siya. Okay. Okay. Naubos ang coin. Thank you. Naubos ang coin. Yan, kumusta Abyss nyo, guys? Kumusta ang inyong Abyss? Tapos ba ang inyong Abyss, guys? Sa mga hindi nakatapos ng Abyss, guys, You're don't awesome. worry, no pressure. It's just a game, bro. Hi, Misha, Miss Angel. Good afternoon. Welcome to the stream. And nandito si Teacher Angel. Angel, baby, Angel. You're my angel, baby. Let's go. Ayan. Good afternoon, Miss Angel. Pag gusto mag-resub, you're very welcome to resub. Tagal na natin support natin. Si Miss Angel. So, farm na ako ng RT. Feeling ko, makakadali na tayo dito. Let's go sa Dito tayo sa may, Shit, bro.
Paano to? Ito. Ay, hindi. Tama. Ay, Vermilion ba ako nagpa-farm? Vermilion. Ang good afternoon, ang init, no? Sobrang init. Tapos tignan nga natin bago ko simulan, ano? Andiyan ka ba, Baste? Tingnan natin yung anyang Yoimiya. Baste, nandiyan ka ba? Oh, what's up, Rovic? Nandito rin si Rovic. Yeah, let's go, Rovic. Hello, Kuya Gibbs. Hello din sa'yo, Rovic. Welcome to the stream. Yan, sa mga ano pala guys, yung winner natin last time ng Unipin, finalo up ko po yung inyong mga prizes. Kasi kala ko nga na-distribute na matagal na nun Pasensya na po. Ako na pa humihingi ng pasensya. Ito na nga. Nararamdaman ko makakadali tayo dito ng magandang art. You're awesome! And always present, kuya. Sana always present. Medyo matatagalan tayo dito. So, unahin ko na yung ano mo, bro. Ayan, tingnan natin yung flex mo. Medyo matatagalan din tayo sa Abyss. Right, kasi marami tayo. Hey, what's up, Raiden? Nandito pala ang ating Archon. Notify ang init, tara kape. Yes, yan ang sagot sa init, kape. Sabi ni Raiden yan. Salamat Regla ako, Quiz Gibbs. Happy streaming, sabi ni Arvin. Sige, bro. Lurk. Ingat Thank you! Ikaw ay maplangkan, bro. Baka maplangkan ka, kaibigan Okay, let's check your... hindi pala to. Tingnan nga natin. Ayan, flex daw ng kanyang Yoimiya. Tingnan nga natin kung okay na siya. Kung pwede na talaga siyang pang flex. So, level 90 Yoimiya. 2k attack. Ang taas na attack mo. 2. 30 yan. Okay. Crit damage. May tataas pa to. Pero feeling ko, ang suot mo dito is Skyward Harp. I just have a feeling, bro. Raspo. Okay. Pwede na nga pang flex. Pero imagine, naka-Rasbow siya. Pero yung ratio niya, 77-2. Kala ko nga, di ba kanina, Skyward Harp. So, imagine if you will get Thundering Pulse. Meron ka ditong instant na 266 crit. Parang nakita ko na to. Basta. Kiminawa, Constellation 1. Alantis Triple Crown. So, nice flex, bro. Let's check the artifacts. Tignan natin kung gaano siya kaswerte sa artist. Na-rate din natin to kung goods na goods talaga. Pyro Goblet, nice. Yung Pyro Goblet mo is nearly, point na lang, para mag 40 CV. Well, nice goblet. Circlet, you have crit damage main set with attack 9.9 with crit rate. Okay din. Ganda nito, Complete package. Ito, 50. Nice. Damn, grabe. Alam mo, basta pag mga ganito, biglang sinusupport yan, bro. Solid, Resin Bird, let's go. Madam Chuki, welcome to the stream. Sa ating mga moderator, guys. At nag-iisa sa puso ni Jan Paolo. Let's go, madam. Magandang hapon. Welcome to the stream. Thank you! 50 crit value flower. Nice, Sana all. Tapos sa feather, 40% crit value. 40%. Ang ganda ng mga artifacts mo, bro. Walang tapon lahat. Weapon lang kailangan mo dito. Bibigay ko sa iyo rating dito. Scale natin 1 to 10. Bibigyan natin ng 9.5. Ayan. 9.5 rating. Ba 9.5 dahil do sa kanyang weapon. Pag nakakuha ng Thundering Pulse, over solid na to. Nice one. Pinapakasipag mag-grind naman yan. Sana all. Flower feather for last time. Oo nga, nakita ko 50. What the fuck, bro? 50% crit value. What the hell did you get? Where the hell did you get that, bro? Busy kakabasa ng manga, binabasa mo na manga, Madam Chupi. At sa mga nanonood, guys, if you want to send some love and support kay Kuya Gibbs nyo, meron tayong kinag-ride na another star goal for this month na sana ma-reach natin, And kung ano man lang yung ma-receive natin for this month na goal, okay lang yun. Okay lang yun, So, kayo na bahala, guys. Kayo na bahala. Let's go, kayo na bahala. Ano? Ang sabi. Thank you! Condense na agad tayo. Salamat sa rating, Kuya Gibbs. 9.1. Hello, good afternoon. Welcome to the stream. Manwa pa, who made me a princess romance. Manwa, yung who made me. Parang maganda yan, Okay. Pwede try natin sumungkit dito ng pang-show para may pang-showcase tayo. I-ano muna natin, baling muna natin yung ating focus sa mga anime characters natin kasi gusto ko silang karirin. Kasi yung Farusa natin, C6 yan. So, kailangan natin kailangan natin i-farm. Ayos ba? Yan. Ayos. Ayos yan.
Okay. 後悔しても遅いぞ真理はOh, pull back oh. Kazuha pull back. Eh, 100k oh. Boom! Boom! 風の行く先を Snooker, no? そこだ Grabe. いざ Eh, iba talaga Kazuha pag DPS guys. Isa talaga to sa mga para sa akin ha. Para sa isa sa mga masasakit talaga to na DPS Kazuha. Hindi lang in terms of masakit. Pati sa crowd control, nuker nga siya eh. Sobrang solid na nuker. Talagang kita nyo naman pagdating sa crowd control. So, although napakalayo ano, so far sobrang layo ng crowd control niya versus kay Venti. Pero makikita nyo naman in terms of damage output elsewhere. Talagang bigay, todo bigay. みんなは俺が 反省しなさいわしに手を出すつもりか Poprok natin yung ano. お前 Nindro ko yung LED. 風の赴くままにおうもみちば Boom! 知らなく惜しみ Boom! 100k. いざ Sakit. Ouch. Sabi nila, ouch. Kazuha nagdadabog. Lakas lo. Lakas sa Kazuha natin. DPS. Ito talaga yung pinangmarkahan ko talaga sa Kazuha eh. Uy! Ang dami naman yan, sir. Uy! Dali bro. Nice one, oh. Oo, nanawa tayo ng sun. So, ganito. May attack and crit rate. Mamaya yan. Kill na mamaya yan. Keeper, what's up Keeper? Good afternoon. Palagi share na lang ako na stream guys ha. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa pakainit ng panahon. Ano tayong pumupogi niya pag ganyan. Hindi tayong pumupogi yan bro. Yeah! Oh! 後悔しても遅いぞ時間短周期いでよ全力攻撃だ風の行く先を風の雲の行くごと風の Grabe yung 赴く mute まま ng に kaso. Durog na durog bro. Speedrun. Tapos sasali kami ni Arbik sa speedrun. No? Ano na? Kaso alang gagamitin ko to kung matutuloy yun. Sa April 15. Kaso gagamitin ko to. Kaso na nagdadabog. Lakas ang crowd control ng kaso. Pang speedrun to eh. May speedrun. 行こ Kaya na ako dito sa build ng kaso natin. Hindi ko in-expect na ganito tataas yung damage output ういざ with Farusan. お前にやろう色なら特性みんながそばにいて風の行く先をもみちば Grabe yung 知ら swirl, な oh. く惜しみ Nakita niyo yung swirl damage 20k. いや行こ Grabe. Kazuha diff. Kazuha diff eh. Kazuha diff. Lower. Wala doon masyadong event ngayon eh. No? Walang event. How do you do? Op, di apa ni popcorn. Daro na. Mali ako ng ano eh. Mali ako ng rotation. Dapat ganito rotation 見 natin. て俺 Tapos ulti. 時間短周期 Tapos Benny Boy. Yan, dapat ganyan ang tamang rotation. Para isa-swirl う natin 風 yun. の赴くままに Boom! 99k. 借りな Boom! Boom! 120. Ano? いざ Sabi. Francis, good afternoon Francis. Welcome to the stream. Shoutout sa mga nanonood guys ha. Welcome to the stream. Sana nag-enjoy kayo sa ating live stream guys. Enjoy ba kayo? Enjoy ba kayo guys? Let's go. Thank you. わしに手を出すつ色なら特性通りみんなは俺が守る真理は風の You're 雲の awesome. 行くごと風の行く先を Thank you Francis ha. Thank you so much for the share bro. Ang rated natin enthusiast yan. Malalakas yan. Hindi ko na feel yung mga event po eh. Para requirements lang. Oo nga lalo na yung magluluto kayong seasoning. Okay. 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 Mukhang maganda yung binibigay sa atin ngayon ah.
Nakakuha ko ng Sans mo. Ang gaganda yung ano ni Ayato natin dito ah. Photos ni Ayato natin ah. Buti na lang dito ako dinala ng ano, ng mabuting hangin. Dito tayo dinala ng ating mabuting hangin. Isa. Aray ko. Aray ko, gagi. Gusto ko lang na gusto ko lang na ma-proc yung Ellen. お前にやろう。 風をしろ。 Grabe speedrun natin, ganyan 血 lang. 甘く惜しみ。 Boom. Thank you. 行こう。 Yan, Iman, Raval. Shoutout sa'yo, Iman. Aldo ka sa domina yan, quiz. Ang gaganda nga eh. Ganda ng binibigay eh. Diba? Ano lahat? Paldo-paldo tayo, di ba feel yung event, no? Drop kayo UID ha, kung gusto nyo mag-flex guys ha. Pwede rin ngayon mag-drop na UID kung gusto nyo mag-flex sa atin. Gabi season. Oh, siya manipap ko. 見ておれ。 Pak, 真理は pak. みんながそばにいてくれる。 反省しなさい。 風の行く先は踏む。足りなく 風を知れ。 Parap. Ganong 行 kabilis. こ Ganong Isa. kabilis. Op. Op. Oh. Talaga ano, ang gaganda ano, pwedeng office. Ang ganda na nabigay sa atin ngayon. Ano? Oy, Rans. What's up, Rans? Sige, Genshin muna tayo, Rans ha. Tama yan. Kanina naglaro na kami nila Boss Ted. Nangyari. Makakalaro natin yan sa balo, guys. Let's go. Check natin. Yes. Pak. Boom. Oy. Oy, nice one. Huwag kang bibitaw, bro. Robocop yan. Robocop. 全力攻撃。 Pam. 風の行く先は Thank you. Pam. 知らなく惜しみ。 Pam. 風の赴くままに。 170 slash. Ginawang kamatis. 行こ Atay. Atay. Oy, what's up, Cesar? Let's go. Welcome to the stream. Musta ka, Cesar, bro? Nice game kagabi. Nice G, guys. Oy, attack sans. So, may crit rate. O, pwedeng crit damage. Paldo tayo sa domino tong katinangkilig. So, Serrano Baban, good afternoon. You're awesome. Let's go. Welcome to the stream, bro. Reviewan ba tayo? Gusto nyo reviewan? Kasi pagka wala reviewan, magpapa-warm up tayo sa Abyss. Parang gusto kong bumugbog Thank ng... you. Gusto kong mambalat sa Abyss eh. Balatan natin yung Abyss, guys. Okay, balatan natin yung Abyss. う。みんながそばにいてくれる。 Hindi lang yan. 見ておれ。 Basic lang お kayo 前 kay の Gibbs よう yan. なら特製。 Ah. はい。不毛が足りなく時。風の行く先は行こう。 Ardi, kung kasali tayo doon, bro, tingnan mo naman yung speedrun. Agawin natin speedrun, bro. Yung kasuhan natin, nagwawala. Nice G-Clutch, Veral. Goa, no? Tangina. Grabe yun. Naglaro kami kagabi, guys. Talo na kami, 3-10 na yung score. Buti na DC yung tatlo. Well, di naman namin yung sinadya na DC. It's just that pagkakataon. Kasi malas nga yun. Pag may nagta-trash talk talaga sa balo, pag may nagta-trash talk ng early pala, minamalas talaga. Minamalas talaga, bro. Sumpa. Kaya ako doon, nagta-trash talk. Lalo na pagka talo. Yung lamang, nagta-trash talk maglamang. Kasi alam ko, sumpa yun. 風の雲の行くごと。風を知れ。いざ。ほれ。はっ。 Ano? Grabe yung spell. はっ。 Spell lang pumapatay sa kalaban. Yup. Okay, let's go. Ay, shoutout sa mga viewers, Serrano. What's up? Kumusta ka na, Serrano? Bilis natin mag-grind, no? Bounce mo namin, may klase happy streaming post. Uy! Kaya shoutout kay Justin sa ating mga moderator. Sige bro, sige. Ingat pagpasok, tol. O ano ka ba? Nasa bahay ka lang ba? Ano ka ba? Tadi ka lang sa bahay, bro. Ito, full buff. Sarap mag-ani mo karakter. Sobrang... Alam niyo ba ang pinakamaganda sa anime character, guys? Pagka nakashield yung kalaban, nagpe-penetrate yung damage niya. 知らなく惜しみ。 Yan ang maganda sa anime. Sa mga nagustuhan kong
feature the animo characters. Even if the enemy has shield, they can penetrate. Jinx yan, Guya, pag naunatiti kahit laban pa sa early game, di ba? Tama. Kaya hindi talaga kami nagtatrash talk for last 3. Jinx talaga yun. Tingnan mo kagabi. Grabe kagabi, ano. Reviewhan na lang tayo siguro, no? Tapos na kasi natin yung abyss, gagawin natin sa abyss. Pero try natin. Tatry natin. Lagay natin si Alhay Top. 雲の行くごと風を知れ行こう 私に手を出すつもりか？ Jazzy, let's go Jazzy. Nangyari ba ito lang dito? Jazzy, thank you for the 25, bro. Thank you for the 25 stars. Really appreciate that, Jazzy. Support. Magpupull ka ba kay Baiju, Jazzy? Are you pulling for Baiju? Baiju or Baiju? Are you gonna pull for Baiju? Guys, ayan, sa mga gusto ko mag-send ng stars, guys. It really help us to keep continue, to go live and make some content like this. And syempre, marami tayong plano in the future, no? Na kumbaga, mapalawak pa natin yung ating community. Yung ating variety or choices of games na lalaroin natin. Hindi tayo pwede lagi mag-stick sa Genshin, guys. As a content creator, dapat flexible ka. So yun guys, as a content creator, you have to be flexible. Kailangan mo mag-stream ng ibang games kasi kumbaga, kailangan mo sumabay sa uso. Pero yung Genshin Impact talaga, di natin maitatanggi na hindi talaga natin, talaga naman, palong-palo naman talaga. Ay, hindi ka na, ano nilalaro mo ngayon, Jassy? Kaya can you share? Wow, grabe, palong-palo mga artifacts natin, Gusto ko, palong-palo. Palong-palo na mamula-mula pa mata. Palong-palo na mamula-mula pa mata, no? Okay, let's go. Grabe, perfect, no? May crit tayo. Uy, sarap suotin nun, bar. Tanay na. Tanay na. Okay. Uy, gagi ka. Agawa mo, par. 風の行く先を風の歌雲の行くごと風を知れ Okay. 行こう Let's go. CSGO, nagbabalak. Uy, gaging. Ganda naman ng mga binibigay yung Electro. CSGO, nagbabalak din kami maglaro ng CSGO eh. Yun 2 ba? Yung Counter-Strike 2. Okay ba yun, di ba? CSGO. Counter-Strike 2. Natin. Roll natin yung mga nakuha natin. Simulan natin sa Feder. Yung Vermilion. Perte tayo today, Pwede. Ano mga artifacts dati sa Feder? Try natin to. Ito muna. Grabe, ang ganda nito. Pagka na-perfect natin to, solid to. Pag ito, pumutok agad to sa crit rate and crit hanggang dulo. No, pag unang ups niyan at pumutok agad diyan sa crit, any crit stats, no. Dire-diretso na yan. Pagka diyan nag-roll yan, itawa mo na agad. Ibig sabihin pangit ka lalabasan. Joke lang. Try natin to, baka crit damage lumabas Try natin lang mag-roll. Okay, plus 2. Bigyan mo ako ng crit damage para meron tayong magandang sads. In 3, 2, 1, see, diba? Elemental Mastery. And we have to throw that shit. Throw that. Sa circlet naman, wala tayong nakuha sa circlet na ganda. So we have to go back. Feather. So, nakamintis tayo ng isa. Awit, nagmintis agad na isa. Okay. Okay, crit damage but it's a low roll. Low lang yung roll na yun Low lang. Sige nga. Wawa na ganito artifact. Please don't disappoint me. Hoyoverse, please don't. My hopes are high. We can get a decent crit damage roll here. Or maybe crit rate. Let's go. Oh, that's a crit rate roll. Nice one. And still a very low roll pa rin. We do have, meron pa tayong dalawang roll na natitira and I hope na mag-fall to crit damage.
Kasi kung hindi, we have to throw this shit. Have to throw this shit. Kaya natin ito itapon. Oh, HP flat. Not really nice. Hindi siya nice ngayon. Okay. Pangit rolls. Pangit. Ay, ang ganda pa naman ano. Kahit mag-fall to ng crit damage, meron tayong much better talaga. Thank you. Much better talaga na ano. 16 ano lang, pero wala eh. Talaga. Pangit. Sayang. Pero okay lang. May feather naman tayong decent na dito. Ayan, no? Suot pa nga ni... Sayang, no? And wala na. Okay, so... Kung wala na, punta tayo dito sa Echo. Dahil dito sa Echo, maganda. Echo, perfect na yung Echoes natin, eh. O, plus 20 natin. Total, wala naman na tayo mawawala dito sa Echo, eh. Kahit lagyan natin ng plus 20 to, di ba? Ano ba yung mga ano ba yun? Niroll ko kanina, feather ba? Wala dito. Alak. You. Feather. Okay. Okay, let's go in 3. Ready na ba kayo? Oh my goodness. Are you ready, guys? Oh, ganda, bro. Parang gusto ko gamitin si Aya to, ah. Ang ganda nung roll, bro. 40. Ilang crit value nito, gags. Tika. Ang Aya to talaga. Ang gandang bulaklak nito, sir. Palumpalo Aya to nito. Teka. Pwede ko crit value, gags. Ilan yan? 14 times. 14 plus 28. Yung 42 CB roll. Solid. Gagi, solid. Ganda. Tinalo to. Talo to dito. Ito rin, no? Gagi, ang ganda ng roll na yun, bro. Pang malakasan, bar. Meron din tayo sans dito. Ano yung plus 20 na rin natin to. Tingin nyo. Tayo HP dito. Tapos ito naman electro. Circlet natin. Nakuha tayo ng crit rate. Grabe. Perfect na yung Ayato natin. Ano? Plus 20 din natin, guys. Ano sa tingin nyo? Nandun yung swerte. Na plus 20 na natin. Nandun yung swerte. Ano? G. Recta plus. Sabi niya, ano? Ano, rekta na natin, ano? 3, 2, 1. Gagi, ang sagwa. Inang ina. Clickbait talaga to. Hindi nag-roll, dito lang sa dalawa. Tapo na yan. Ayaw makita yan, guys. Ayaw makita yan. Tayo na sakit sa mata. Pakain agad yan, pakain. Tayo nakita, dito. Tayo nakita, Kain natin. Ay, nagags. Tibaw. Wala kayo nakita dun, May nakita ba kayo, guys? Wala, di ba? Abaw, roll bar. Dito na lang. Ay. Hindi na maganda roll dito. Papakain din. Circlet naman. Paluna yung circlet natin dito. Try natin sa crit rate. Yagi. Ito. Pak. Boom, sarap. Okay din to. Okay, panalo din tayo sa circlet, Wala tayong crit rate na circlet kay Aya to. Bah. Lupit. Ayos. Punta tayo ngayon sa ano. Craft. Gagi, ayos to. Solid. Kahit ka-banning nun. Hindi tayo characters, guys. Silog tayong characters. Sige. Silog tayo characters. Pero parang gusto ko mag-abyss, Gusto ko mag-re-abyss.
May gusto akong patunayan eh. May gusto patunayan. May gusto patunayan si Gagi. Uy! Baracena, Jan. Uy, let's go. Salamat for the resub. Thank you for the 6-month solid support, Jan R. Let's go. Yan. Pa-hashtag naman ako, guys. Thank you kay Jan. Jan Baracena, bro. Good afternoon, ha. Salamat. Viridescent tayo humugo. Pangit kasi ng mga Viridescent set natin, eh. Ang munta, eh. Tayo natin Arctic. Munta. Thank you. Yoy. Kalma, par. Bang. Yan dyan, Barcena, good afternoon. Maraming salamat for the resub. Really appreciate that. Gamitin natin si Ayato. Biglang ginamit si Ayato. No? Ano na yung Ayato natin, guys? Tag dito, endgame na. Endgame na siya. Gusto niyo ba makita ng Ayato na mabilis? Sobrang bilis yung atake. Pwede, pwede. Asa si Ayato? Ang mga line up ko doon, Ayato, Chongyun, no? Kaso wala healer. Ay, hindi, Jin. Meron pala tayo. Ayato, Chongyun. Tapos, Jin. Ito yung Jin natin. Tapos, yung Jin. Yan, ganyan ako mag-build ng attack speed na Ayato. Yamon, dope, Brilliant. Guys, sa mga gusto mag-subscribe, guys, ha. Yan, pwede kayo mag-subscribe for only 100 pesos lang. Ay, Skyward Blade gamit ko sa kanya. Ganda ng echoes natin dito, guys. Tabog, pang malakasan echoes natin, guys. Thank you. Ang fall down lang natin dito is yung yung kanyang circlet, bro. Hindi ganun gaganda. Okay. So, if wala rin ako magandang suns, no? Wait lang. So, mag-i-stick tayo dito ng hydro, ganyan. Tapos, ito gagawin natin suns. Pwede naman. Pwede. Uwi lang din naman. Okay, sure. 44,249. I think we have to go for circlet na crit rate. I think. Parang hindi yata siya. Ayan. Let's check the art. 65,215. Okay, not bad. Not. Ayan, Skyward Blade gamit na. Si Chongyun is SOBP gamit yan. Lalagyan natin to ng maganda dito. Tenacity na lang, Ay, Tenacity. Traditional attack. Grabe, Ayato. Ayato Master. Great. Okay, is na yung Chongyun natin. Jin will be using hindi, Jade Cutter. Support lang siya, support. Kalma lang, Jin, kalma. So, support Jin will use this one. 4 pieces Viri, para siya shred to. Ay, 3 descent. I gotcha. 10 feather. Pwede nang line up sa Abyss, Kaso wala tayong crowd control. Crit rate. Akong crit rate nga pala dito. Wala crit rate. Okay. Dendro. Why? I have to go for Animo Bowl. Okay. Ayos yun Tara, reputation muna tayo. Let's go. Ay, ito yung Jin, Mika, kuya. Solid. Shing. Wala kasi ako Mika eh. Kung sanang kunin si Mika, kaso wala. Pinokus natin yung weapon ban. Nakakaantok naman yung tanghali na to, guys. Parang gusto ko nga mag-abyss. Pero kailangan natin Noon na kasi, wala nang kwenta to kahit i-claim natin na i-claim to. Pero yung reputation, kailangan natin i-grind yun kasi may may mora yun Bilis umatake nito, guys. Abalo ka dito.
Yo. Yeah, Roger Jade. Shoutout sa'yo, Roger Jade. Welcome to the Roger Jade Luton. What's up, bro? Welcome to the stream. Kaya ako, no? Parang yan to. Init na kape pa, ano? Yes, that is you. Uy, what's up? What's up? What? 2, 3, 4, tapos 剣を入れよ Ang bilis, oh. よっと Ang bilis, Gogs. Chill. Wow, bilis, Gogs yung matawag. And Roger G, thank you so much for the resub, ha. Salamat for the 9 months support. Kung gusto nyo magpa-review, guys, ng character flex, just let me know and I'll do it right away, bro. Wala ko nakapila. Tama. Yabis. Thank you. Yan, sino next mo ipupul ko? Hindi ko na alam. Pero sige, saan na tayo? Tayo po, kalor tayo sa Hydro Archon. Kuha tayo Hydro Archon, bro. Ang mag-i-aim for conste. Tama na yan. Tapat na yan, bro. Lakas-lakas na natin eh. Hindi naman pagkakaila. Lumalakas na yung characters natin. Hindi naman sa nagyayabang, pero makikita nyo naman, di ba, dumamage yung character natin. Legit. Opa. Uy, lali pa. Ah, Wolf Lord. Okay, sige. No problem. Basic. Easy. Basic lang ito sa akin. Time particles. So. 剣銀全氷剣銀よ Ang kulit eh. よっと Wala pa tayo ulti din na. 封印厳剣よっよっ救急如律よ風の神一個先 Agi, ang bilis matake. May nag-comment si ano, ayun na. Si Oblad Kibald. Sabi, hindi kasi nakikita yung comment niya eh. Sabi niya, Yak, Genshin, bading lang naglalaro niyan. Eh di ikaw na lalaki. Sana pinatuto mo, kaibigan. Ikaw na lalaki, bro. Ikaw na magaling. Ikaw na lahat. Sabi nag-comment kasi ano si Oblad Kibald. Sabi, Genshin daw nilalaro natin, bading daw. Okay, bro. Okay po. Okay po. Sige lang, comment lang, kaibigan. Yun nga lang, ano, hindi nakikita. Eh, sayang. Napagawa kayo doon, guys. Bading lang daw naglalaro ng Genshin. So, gano'n na ba ang mundo ngayon, bro? Eh, di ikaw na lalaki, kaibigan. Ikaw na lahat. Pero mas maganda dito sana, pre. Pinatato mo sana, bro. O kaya pinabillboard mo, kaibigan. Pero talagang, astig. Eh, matanong laang kita, kaibigan. Ano eh? Wala ba nalaro mo, kaibigan? Matindi ba yung nilalaro mo? Nakakalalaki. Nakakalalaki ba yung kaibigan? Yan yung nilalaro. Share mo naman yan, kaibigan. Baka meron naman ikaw eh. Baka ikaw ay may pinagdadaanan lang, kaibigan. At madadaan naman sa usapan. Ay, immune! Immune sa krayo. Di ko nabasa. Anay dana. Okay. Tak. Tong yun. Palamig ka muna, kaibigan. Baka nag-iisip ka. Dami ang mislas yung ito natin. Baklayan, bro. Kasi medyo nila. Pak. Okay. PM mo nalang si Hoyo, guys. Pagka may view. PM mo si Hoyo, guys. Kaibigan. Meron ka mga reklamo. Gusto mo, ipatulpo mo to. Pak. Oh, tapos na yung ating bounty. Patay tayo yung 10 world bosses, no? Ano, Team Artifacts, Team Composition DPIs.
Anong artifact sa Thank team you. composition? Actually, yun lang yung alam ko na magandang team composition kay Kazuha, yung melt talaga na reaction. Melt reaction, no? At artifacts niya, ang currently na artifacts, pero pinakamaganda talaga na artifacts kay DPS Kazuha, Roger Jade. Yung dalawang animo damage. Yung dalawang pavilion sa dalawang pavilion sa dalawang piri para sa animo damage. Yun ang maganda kay Kazuha. Tapos, team composition niya yung lagi kong ginagamit, yung Bennett, Kazuha Bennett, Parusan. Pwede rin Parusan, bro. Pag walang Parusan, pwede ding, pag walang Parusan, pwedeng 20 or Jin. Lalo na kung may constellation for yung Jin para animo shred. Let's go. Yan Paul Nico, shoutout. Guys, share nyo yung stream guys. Kung gusto nyo magpa-review ng character or drop nyo yung mga UID nyo guys. You are very welcome to do so guys. Okay. Tap nyo lang yung UIDs nyo. Okay. Okay. Pakita natin sa inyo kung paano ba. Yan. Uy, gagi, tumalsik. Kalma ka lang dyan, kaibigan. I'm your teacher. I'm your teacher. Okay. Ito tayo particles. Tapos hampas. Proc natin yung SOB. Ay. Sorry, see Parang ang hina ng area to dati. Baka dahil wala dito. Kaya natin ang Atay. Bro. Bro. Next. Uy. Asan na yung quiz? Uy. Elia Mar. Bakit ganon? Ayos naman yung pinili ko sa ba't ganun yung reputation quest? Nyari par. Reputation quest. What happened bar? Balik tayo doon. Nabulin ko yung kasuhan nyo ni Boss Gio. At DPS na rin ba yung kasuhan ni Gio, bro? And JV, what's up? Yan kay JV Baldonado. Welcome to the stream, JV. Isang mainit na tanghali. Naglalagablab na init, bro. Thank you. Naglalagablab na init sa tanghali. Actually, kagabi, umulan naman kagabi. Hindi ko alam nangyari. Ba't pinili ko naman Farewell daw, sabi. You're awesome. Farewell. Ayun, hindi ko pala na-accept lahat. Okay. Na-accept lahat. Thank you. One. Nice one. Nice. Ayun, dito lang pala malapit. Jan Nabs, so i-follow niyo yan guys, si Jan Nabs sa mga streamer yan. Genshin Impact. Supportahan natin yan. Chris Dixon, kumusta ka na bro? Pahinga ka tol ha, pahinga din tol. Kumusta ka na Jan Nabs? Na ano kasi yan? Talaga siya. Napahinga muna bro, bigyan mo ng time yung sarili mo mag-heal. Yes, Kuya Chris Dixon in the house. Yes bro. Chris Dixon is in the house. Yeah. Okay. Okay na okay. Go. Another reputation. 375 meat. Good afternoon, brother. Good afternoon din sa'yo, bro. Kumain na ba kayo? Nag-lunch na ba lahat, guys? Alas 2 na pala. Tapos magagarain tayo ng balo. Wala na talaga ba? Wala na tayong masimot talaga. Lalo na pagka ganitong nasa mid tayo ng banner yung... Oy, gag! Si masakit, sir. Okay ko. Ba tayo na ma-action'ng abyss, guys. Pusin ko lang itong reputation. Saka yung retreat. Pusin ko lang yung retreat. Oh,
Oy. 剣印戦表 Okay. Ay sila ka top CTL para verify ko sa aking kalagayan. Well, God bless bro ah. Wishing for your tag dito for your fast recovery bro. Saan yung sarili nyo to? You're awesome! Pag ang katawan ay sumuko bro, wala, GG. Talagang kailangan prioritize natin yung ating health. Not yet daw ang botek. Uy, what's up? Ayan, Thank si you. Glaraga. Good evening bro. Ay, good afternoon Glaraga. Welcome to the stream. Ayan, supportahan din natin yan guys. Si IML Game. Mga Genshin Impact streamer din yan guys. Pogi pa. Okay. Mag-abyss tayo. Gusto kong mag-warm up. Parang gusto ko mambalat sa abyss. So, first team na natin to si Aya to. Kahit walang lagyan natin to sa unang team. So, second team natin parang gusto kong ilagay si Alhaitam. Alhaitam with 20 Pwede Alhaitam. Si Dendro yung buff nun no? Sige, lagay natin si Alhaitam. Asa si Papi Alhaitam. Papi Alhaitam. Wala na siya. Wala. Parang kahapon lang kasama natin yun si Alhaitam. Ayun. Si Gilded. 4625. Ano nangyari? Ba't naging ganito na rin? Okay, let's check it out. Let's check it. Oh, the feather. The feather changes. Ayun. About now. Okay, I have 6236. I think that's enough. Thank you! And Cookie Shinobu, let's check Cookie Shinobu. Magre-re-abyss tayo guys. Gusto ko lang mag-abyss ulit. Gusto ko lang mag-abyss ulit. Cookie Shinobu, what are you wearing? Oy, Noblis, I think. You're doing well naman with your Noblis, bro. So, Noblis tayo dito. 4 pieces Noblis. Energy recharge. Wala tayo ER dito. Healing bonus. Wala tayo healing bonus. Healing bonus. 4 pieces Noblis. Okay. 40k HP. Okay. Then our Kazuha will be our supporting role muna yung ating Kazuha. Sa ating Abyss rerun. And we have to set him 4 pieces Biri with full EM. Uy, what's up? Full EM Full EM Elemental Mastery. Parang 20 yata hindi, okay na to. Nasamahan ko sana ng 20 para maganda yung crowd control Okay, so go for EM. Ayan, Elemental Mastery. And last will be Nahida. I think Nahida okay naman yung build natin sa kanya. Tayo mabaguhin. G. Kaya gaming. Jomar, what's up? What's up, Jomar? Welcome to the stream. Tara, mag-abyss. Umpak. Dito tayo sa floor 8. Floor 9 ba? Floor 9. So, first team. Ano ba magandang first team dito? First team natin is, yun nga, si Alhaitam. Papi Alhaitam. Thank you! Hindi pa yung isa natin dito. Level 80. Cookie. Si Cookie Shinobu. Cookie. You're awesome! Ba kita si Cookie? Alright. Para dito sa taas. Cookie Shinobu, where are you? Ayun. Uy, Norman, what's up? Norman Sabater, good afternoon, bro. Ayun. Yung Cookie, Kaso, and Nahida. Second team natin will be Ayato. Nag-enjoy sa Ayato si Gags. Okay, Ayato, Yongyun, and Jin.
Jean. Fuck. Jean, where are you? Yan, saka si ano. Jean. Shit. Ba't ako nalilito lagi sa mga 4-star, no? Alari Abyss. Shout out sa mga viewers, guys. Good afternoon. Let's go.邪魔をするな。風の赴くままにもみちが散らまく惜しみ風を知れ。手をつなぎましょう。しっかり立ってな。 Lagi, kaso wala ko mga tapos eh. 風の行く先をもらった。ここか。産卵。 Ito wala tayo crowd control dito, so expected na to, mahirapan tayo dito. 剣に誓う。救急に寄り継ぐ総流水泳よっとMahirapan tayo dito dun sa ano. 剣引よCollector. Mahirapan tayo dito na. Kasi hydro din yun, di ba? おとなしく捕まれよっ Awesome! よっ Uy, Matcha! Let's go, Matcha! Ayan, good afternoon po. Welcome po sa stream. Ayan, thank you po sa pagbisita. And Thank you. you. I really appreciate the massive share. Thank you po. Salamat po. Ayan, thank you po kay Matcha. Let's go. Si Madam Matcha. Let's go. Big Arthur, dito tayo. Nagre-rerun lang ako ng Abyss dahil I'm just bored. I'm just bored. Kuya Gibbs, yung board Kuya Gibbs nyo. Gusto lang mag-Abyss. Okay. 知識をあなたに。 Hindi natin nagagamit si Alhaitam. Paano sa support pa lang wala na. 強制 覚えたわ。風の赴くままにほれもらった Oh, yeah. Yeah, thank you for the notify ha. Salamat po. Taman chill lang tayo ngayon. Medyo napaaga yung stream natin kasi magpapatak po ako ng Valorant mamaya. Maybe kasama natin sila boss ko. Dalawang stream tayo ng Valo. Yun lang, naghasa. Naghasa, inasa yung ano, espada na ano. Ay. Nakita nyo, papansin nyo. Ba't ganyan lineup nyo kay Ayato, Kuya Gibbs? Ano po to? Attack speed Ayato. Makikita nyo mamaya kung bakit ito. Ayan o. Dito pa lang mahirapan tayo dito. Pero no problem. 私 We に have 答える been の for だ。 that bro. Meron tayong ano dyan. Dong yun. Apat yung yun to break the shield, you know. Ay, papaayos. Ninja yan eh. Ah. Dito ba おと tayo? なしく捕まれ剣引よ Pam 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 pam. Parang kumakanta lang. Pam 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 pam. Pam pam pa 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 pa. Say, 私のお家にいらし。ここかここかいや Picture. Saka natin crowd control. Kaso talaga. 風の行く先を Broken. もみちが Broken tong kaso ay broken. Oh, yun oh, broken. Nakita nyo kung gano'ng ka-broken yung ating kaso guys.
Nag-swear lang, deads na agad kalaban. Broken. Oy, 1, 2, 3, 4, tapos ito. Tapos kuha tayong particle si Jin, saka tayo sumetap dito. Pam, pam, tap. Tarap! Patatas. Tapos, kaya magalaw siyempre. Panis. Literal. Panis. Unang team natin ulit. Alahitam. Cookie. Ang hindi ko mahanap si Cookie Shinobu for some reason. Next natin. Ayun ulit. Mahihirapan tayo sa Lector dito. Doon sa Abyss Lector. Wala kasi tayong Pyro or something. Pwedeng makapag-break. Pero meron tayong Cryo. Ayan. Sino pa isa dito? Attack speed natin will be Jean. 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 Let's go. Ayos ba guys? Okay ba yung lineup natin? Masyadong gumamit ng mga C6 sa 手を character つなぎま natin. しょう。知識をあなたにも。 Para may おと skill. なしくしな Oh, yeah. 風の行く先をし雲がく借りなく時風を知れ挑戦 Wala nang kalaban pa. Yun. Sasalita dyan. Walang kalaban. Okay. 渚のリン Grabe, 45k. はっそこだ Aggravate yun. Ano yun? Weekend aggravate. Ano yun? もらった Hindi na ako makakapag-ulti. はって Hindi tayo. Battle live guys. Wait lang ah. Nandito na wala ng internet. Bitin yung abyss natin ah. Wala ng internet guys. Wait lang. Ay na ako eh. Girl.
慌てふためきはしても私を止めるほどの勇気はない。家臣たちのあの時の表情を思い出すと滑稽で仕方ありませんね。さて行くとしましょう。たまには散歩をするというのも悪くありません。仕掛けは十分。そろそろ回収するとしましょう。何か忘れているような。まあいいでしょう。また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。慌てふためきはしても私を止めるほどの勇気はない。家臣たちのあの時の表情を思い出すと滑稽で仕方ありませんね。さて行くとしましょう。たまには散歩をするというのも悪くありません。何か忘れているような。まあいいでしょう。また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。Go! Where are you guys? Pasensya na, nawalan tayo ng internet ha. You're awesome! 3, 2, 1, we're back. Blugudum. Imblugudum. Ayan, Alver ha, good afternoon. Sensya na sa idle time natin.
Excuse me, at ako'y lumafang. 慌てふためきはしても私を止めるほどの勇気 Nasang floor na tayo? Floor 69 na ba tayo, Lord? DC kasi nawala ng internet. Okay ba? Okay na? Okay, G. A picture, Nahida 脱ぎましょ picture. う。欲張る。 Set up natin for 風 Kazuha, の行く for 先を control, ultimate. これこそが Ulti 知恵 tayo の for 伝道。 Kusukinobu. There's no need to use ulti. 挑戦 Kay Kazuha. Because Alhaita will do the work. Alay. 痛くしちゃうかも。風を知れそこだ疲れちゃってな。 Picture then Kazuha. 風の行く先を Kusukinobu. 欲張る。はびこりなさい。 Kazuha. 風の赴くままに Nice one. Very, very, very fast. Minute. And let's go. Okay, nice. Gusto ko to. 1, 2, 3. 剣を入れよ 剣に近い。 So, full back attack speed. Ayan to. Ano? Grabe, attack speed ng Ayato natin. Okay, ultimate natin. 三尺の修正 Freeze natin yan. 救急に寄りつるよ Galit na galit. Nasa graveyard na yung ship ko. Okay lang yan, bro. Tama yung ginagawa mo, bro. I-prioritize mo yan sa trabaho mo muna, bro. Yung streaming naman or Kuya Gibbs mo, nandito lang naman lagi, bro. Prioritize. Kung may free time, bro, then yun, nood ka na stream. Kung wala naman, di ba? Focus ka lang, bro. Focus ka lang. Ito ang gandaan sa stream natin. Hindi tayo nag-oobliga. Hindi tayo nag-oobliga ng mga supporters or viewers natin na manood or kung sino yung susuportahan or papanoorin, no? You have a life, guys. Each and every one of you guys, meron kayong buhay na kailangan i-grind, bro. Aside dito, syempre, ating streaming. So, tuloy mo lang yan, bro. Maganda yung ginagawa mo. Yaman ni popcorn. Nahida, picture muna tayo. Uy, nice one. Gusto ko tong kalaban 知 na 識 to. はあなたにも。風よもみちちら疲れちゃってな。 Sakit nito. Alhaitam. Grabe naman. Anong bakyam? Grabe yung Alhaitam natin. Bro, tinunaw yung dalawang samurai. マイ Grabe, tinunaw. As in capital T. 覚 As え in たわ。 capital T. 久々の Tinunaw, bro. Uy. Bam. Oh, nag-teleport. Nag-teleport sa kawalan. Gogit, sakit. Masyado nun. Okay. 1, 2, 3, 4. Binasa ng tubig, mga. 安らかに 1, 2, 3. 剣銀 Bakit ako nagbibilang kay ano Chong Yun? Para dun sa buff ng ano ng Song of the Broken. Kalma. Ulo. Kaya to, kalma. Tapos na yung floor, di ba siya tapos umispada? Kaya to. Baka lang. Oy, sige. Picture, oy. Hindi mo pinicturean. Tamat ka na mag-picture. 風を知れそこだ風の雲の行く Control. Finish na to. Finish na yan. Uy. Ika kasama doon. 邪魔 Hawak を ka する naman. な。 Bakit? はびこりなさい。 Hawak ka naman, sir. Oh, wow. Di. Next. Bilis, no? Pa-pull back tayo dito. Game. 1, 2, 3. Tapos, 我が命を聞く tapos, 風よ。 yun. 私 Tapos の ito. 命に応えよ。 Tapos, alam mo na. 総流水泳
よっ神悟りをスイ剣みた封印厳剣チャック Get to him. 剣意の夢よっ Nope. Nope. 救急に寄りつるよ One, two, よっやるよ安らかに sila niyayabangan mo sa ganyan. とよっ Uy. Grabe naman yung Ayato natin. Galit na galit. Galit na galit si Ayato natin. Grabe naman. Ano ba ba? Ayato, Cookie, Kazuha, Hidayat. Then, second team natin. Uy, wala tayong gamit. Ah, ito lang kaso. Wala yung C6 gamit na. Second team natin is Ayato, C2. Naka-Constellation 6. Nakita niya naman, di ba? Kayang-kaya. Yun pa yung gamit natin, oh. Tapos Jin. Tapos isang yung Jin, eh. Oh. Kape-kape, ang init. Oh, お主でこの刀を放す。これこそが知恵の伝道もみちが渚のリーグ強戦三眼 sakit, bro. Ito yata yung dalawang Makati. Oh my goodness. Oh my goodness. Ito nga yung dalawang Makati. 風の赴くままに Tingnan natin kung gaano 覚え sila. たわよ Riko ko. 疲れちゃってな Mabuhay na Cookie Sheet. 痛くしちゃうかも 風を知れ Ulti. Yan na. 雲の行くごと Nakita ulit. 覚えたわよ Ano? Kunat daw yun? Ano po artifacts kay Toma? Uy, may magandang tanong yan, ano, John Paul, no? Meron tayong tinatawag na meta ngayon kay Toma. Yung tinatawag natin na Toma version, bro. Meron ganun. So, artifacts kay Toma, maganda dyan yung bago, yung blue, yung Paradise. Pwede yun kay 風の Toma. 神 Tapos ipares mo sa dentro, bro. Yun ang pinakamalakas na lineup ngayon ng Toma, bro. 総流する Version Toma. Lagyan mo ng dentro. Dentro naka... Berserker Barrage! 1, 2, 3, 救急に寄りつ Berserker Barrage. 剣意の Berserker Barrage. Kanina, Berserker Barrage. Berserker. Ayun lang. やるよ Pangit ka banding, bro. 剣を入れよおとなしく捕まれやるよ Hirapan tayo dito kasi wala tayong pambasag sa Hydro. So, yun lang sa ating swirl natin dito yung swirl natin yung cryo. Ito yung gagawin natin. Kaso, hindi tayo binibigyan ng chance para 剣 makapag-swirl. に近い Bigyan mo ako ng chance makapag-swirl para masus tayo, guys. いざ Okay, sinasag ko lahat. Then it's my turn now. Hydro Baser. Yan yung Paradise, 4 pieces Paradise, tapos mag full EM ka. Yung bago, yung kasama nung yung kasama nung pavilion doon. Tapos yung weapon mo Dragon's Bane. Hindi siya high maintenance, bro. Pag magbi-build ka ng Toma. 凍ってしまう。 Okay, picture 手を muna. つなぎましょう Crowd control natin next natin kaso crowd control. 風の赴 Kukishinobu pro para sa aggravate spread. Then Alaitam for the main く理論の finisher. 演劇 Finish. ここか Para the other enemy. Okay, ganun din 痛 dito. くしちゃうかも Tapos crowd control kaso ulti. Ay, gagi. Wait, well, please. 雲が Okay, then Kukishinobu. 渚のリーグ邪魔をするな Then Alaitam for the finish. もらった That's how I execute our abyss. Then, 風の get, 行く先を okay. 覚えたわ Then よ he's using shit, guys. He's using... Pag natatalo no, you're using shit. Okay. いや参る Nahihirapan tayo dito sa lector. Hydro lector, gano'n.
Okay, let's go. Yunjin, okay. やるよ Okay. 1, 2, 3. 救急に寄りするよ龍馬一個先よっ Oh, diba? Nakakita kayo ng priest. よっ Ng priest aya to. Oh my goodness. Wow. Pwede pala yung Kuya Gibbs priest aya to. Hindi ka mag... 剣を入れよ Hindi natin to matatapos kasi puro hydro. 風の Sa 神 tama natin kasi. 我らを見 とはあと Oh, diba? Hindi natin matatapos to puro hydro. Feeling ko nga baka hindi natin ma-3 star to. 救急に寄りするよ Tapos, いざ wag ka na uwasa, Gibbs. Wag ka na uwasa. Okay. 我が命を引きたまえ封印元 Party kayo. Tapos auto-attack. 気よっ Ano? よっ Ano? Ano? Punat naman ito. Punat niya naman siya. Punat eh. 勝負 龍馬 Yo, nice one na swirl. 私 Okay, na 命に swirl. 応えよ Swirl tayo. と Uy, malakas pala tayo physical eh. Oh. 9K. よっ Grabe, kinaya natin tong ano na to, stage na to. Uy, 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 uy. Uy, dami ka. Kinaya, 3 star. Ayos. Pwede, no? Chongyun yung nagdala sa floor na yan, guys. Si Chongyun nagdala nun. Oy! 全部丸見えね知識をあなたに Dahil ka. Kasi- May kaso muna. 風の雲 渚のリー強戦産卵 Hirapan tayo dito sa video. Pero bago ko problemahin yung winat, ang kailangan natin problemahin 張り込みなさい yung dalawang lector na hydro. ままに やっぱり Buti nawala ng 痛く resistance. しちゃうか Boom. Bugbear na oh. 風の行く先を Bugbear na. 覚えたわよまた私のお家にいらししっかり立ってな Bugbear na na to. 強戦軍港 Bugbear na. Bugbear na. Uy, shoutout sa mga viewers guys. Tamang abis lang tayo. Hydro hypothesis. Ano paano nga ba to? Okay, sige. Putik ka. 県民全票よっその程度ですかとはっ封印厳禁 Okay. やるよ 剣を入れよ Wala nang gilgog. 我が命を引きたまえおとなしく捕まれ一見よ At pala pinagbaliktad ko. Ano to? Floor 11. Kapag baliktarin natin yung line. Manghirap. Natatapat lagi yung ayato natin sa ano? Sa hydro. Kapag babaliktarin natin, ano? Floor 11 ba yun? Floor 11. Chamber. Basta pagbaliktarin natin kasi floor 11. Nagkakabaliktad eh. So unahin na natin sa lineup natin sa simula is ayato na agad. Kasi nagkakatapat talaga eh. So ayato. Then, Chongyun. Aba? Ayato ko. Ano ba? Ayato Chongyun Jin. Ayun, Jin. Naman si Jin. Then, yung Jin. Then, second team natin yung ating Alhaitam. Kasi nga, nagkakatapat eh. Hydro din yung malaban. Ito siguro, medyo goods na.
Yan, shoutout sa mga nanonood guys. Pasuyo na lang ako. Can you please spam the reaction button? And this stream is brought to you by our partner, Unipin. Official partner na tayo ng Unipin guys. Congratulations. 大勢で飾ってきても One. Okay. 強烈な一撃です力力同時剣に近い Yung Aya to attack skill. Berserker Barrage. Berserker Barrage. Ilang slashes yun? Nabilang nyo ba? Kasi ako hindi ko nabilang guys. Grabe, dami. Ilang slashes yun? 1, 2, 救急如律令封印厳剣神里流水いざしゃよしよやりよ風の神権限よ身の程を知る Hit! あれれお客さんが来たみたい Lapit lang sir. 風を知れ知識はあなたにももみちばを散らま役払い Luto. Diba? Tatapat lang kasi talaga eh. Ito yung 風の赴くままにおとなしくしなしっかり立ってなもらった Ay, shows. Tenge ng tenge. ここか Ano? Basics. Basic naman yon, Kuya Gibbs. Sorry, eh, gagi, energy recharge. 1. よくも牽引全氷ねえ答え総流水曜よっ我が命を聞きたまえおとなしく捕まれ風よ私三尺の修正力力同時権威よ無礼者下がる封印厳剣よっし風の神やりよ剣よっ Yun lang. 救急如律令両マンたった一個先しっと Yun. Nice. Yun. 手をつなぎましょ Yung う tayo nahirapan kanina, di ba? これこそが知恵の伝道風の行く先を役割が挙げられたいの今回は Gagi sabog. 迷惑をかけてしまったな Gagi sabog ulit. Gagi sabog tayo doon ah. Ulit. 凍ってしまうよ聞いたみたいねえ答えよ牽引全氷おとなしく捕まれ総流水曜よっ安らかに両マンたったれ我が命を聞きしっとし権威よとしよっそろそろ本気を出しましょうか剣を入れよ Gagi ka. どこにいるやりよ深
力増剣に誓う。三尺の修正。おとなしく捕まれ。よっよっやるよ。我が命を聞きたまえ。総員厳剣。ノーク神里流水遊剣影よ。Ah! Get out now. Oh, jeez. Oh, jeez. Oh, jeez. いざ What the hell, bro? What the hell, bro? 妖豆 Ito 刺され。 trap, bro. 霊に答えよ。風の神よ。我ら剣人戦 Sorry, 表。 but that's not enough to beat me, my friend. He still had many more rice to eat, bro. 鏡の花水のように切れ So, 68 minutes na yata. Yun ang kati. Gagi, okay lang. 宝石の Gagi naman yun, sir. Ba't gawin し ganun? っかり立ってな。 Tabog, patay tayo dito. 風の雲の行くごと。 Ah, sakit yan. 強戦理論の演劇やっぱり。やっと。 Ah, God. 私 Sobrang を sakit nun ah. Gagi, ang sakit naman nun. Sobrang sakit. What the fuck? Fuck, bro. 冷たく裂く一個先。総員厳剣。三尺の修正。総流水泳。救急に寄りつるよ。妖豆立つ。我が命を聞き。風よ。私にチャック。神里流水遊よ封印厳剣。霊に答えよ。どこにいるのか Ay, God. Ah, fuck. 剣よ What the fuck? Kaninong skill yun? 我が命を聞きたまえ。 What the hell, bro? チャック。陛下の意向が我を守る総流水泳。Okay, you have to be frozen now, 妖 bro. 豆立つされ。 You didn't take your shit anymore, bro. You have to use やるよ。剣影よ。 Oh my goodness, there's a lot of traps, my friend. I can't even move. 安らかに。 Very hard this abyss. 剣人戦表。 Okay. Because of the fucking traps. Okay, again. It's very hard. It's really very hard, bro. Madam Yasmin, let's go. Good afternoon. Damn. Ganda Thank hapon you. po. Let's go. Mga love na love tayo. Yan. Go, madam. At medyo nahihirapan tayo sa abyss. Broken kasi yung gamit 我が natin. 命を聞きたまえ。おとなしく。 Gamit kasi Ayat. Wolverine. Nakatakpin tayo kay Ayat. Bagong shield. Uy, one night shield. Matin naman natin na isang magandang hapon si Madam Yasmin. Hindi ako nakapag-stream kahapon, Madam, kasi nag-banding kami nila boss. You're awesome! Sa mga reason. 剣に誓う。 妖豆立つされ。剣人戦表。剣影よ。よっ。 Time to kill this shit. Ayoko na mag-ulti. Sige, 神 ulti tayo. 里流水。 Magandang hapon po. Magandang hapon Yari po. yo. Mga... 肉力増 Okay, おとなしく捕まれ。 oh, the web to push that shit. Oh my god, my friend. Slice her, slice my friend. Slice my friend. Okay, very nice slice. Oh! We're freeze. I don't want to get freeze, bro.
Oh, bakit buhay pa to? You're dead. Oh my god, you're still alive, my god, after all, bro. My goodness. Sa mga nagpahirap natin dito, yung shield nung ano, crash. Wala tayong pambasag. 封印厳剣 Ayun, meron na, madam. Ito. 安らかに So you see it. Ito pala yung mahirap. Wow, oh my god, how many slashes is that? How many slashes? Banding muna talaga. Yes, yung alam mo yun, di ba? Alam naman natin na kapag i-stream tayo, siyempre kailangan natin kumina. Pero iba pa rin yung banding kasi hindi mo mapapalitan ng pera yun. Pagpa-banding na yun, kaya natin lalay mo. Magtuwag ka pag saka minsan lang mag-ano si boss Ken, mag-Valorant kasi nga may pasok yun dito sa trabaho. Kaya nga nagpapapilot yun. Hindi siya gumawa ng pera para sa pamilya. Shoutout, madam. Pero kailangan natin magbawi siya. Pagka tayo nag-busy lang sa araw, syempre kailangan natin kumambak. Diba? Tama yun, diba? Uy! Oh my god, oh my god. You don't die. You don't die, my friend. Oh. Okay. Oh, okay, that's very. Oh, we have to go. 今回は That's very hard, madam. Napakahirap doon. Kanina pa ako nandito, siguro nakaka 6 try na ako dito. This is my 6th try dun sa ano na to, floor 11 chamber 2. Yung kasi ginamit yung ating mga pangbato. いざ剣よよと三尺の修正よ Okay. おとなしくつかまれ Okay, ito na na. Ito naman yung mga mahirap na part. Ito na yan. Ito kailangan kong patayin muna itong mga aliporis mo. 救急如律令 Ito yung So you see it. Kailangan kong galing yung shield. Ang hirap eh. どこへ Baka naka-up yung shield niya. Hindi ko mabawasan eh. 肉力増進 Ouch. Lagi siyang kumukuha ng shield yun. Ba't gano'n? Bakit lagi siyang may up? Ayun o. 全員全票 May shield na naman siya. Titignan ko muna kung paano ba. Kung sino ba yung tumitira ng bilog. Okay. 鏡の花水のように Sino yung nagpo-produce ng bubbles? Yung mga tutubi. Yung mga tutubi yata. Yung mga tutubi yata yung mga nag-ano ng bubbles. Nagbibigay sa atin ng mga bubbles. Okay, so sige. 冷た救急により命に応えよ剣よ龍馬立たれよっよっよっ我が命を聞きたまえやりよ Tanggalin natin si Aya to. Yan, Yashik. Yan. What's up guys? Yan. Sa mga nanonood guys, please don't forget to like and share the stream. Tapos spam nyo lang yung reaction button guys. Thank you. And kung gusto nyo naman guys, mag-send na star. Super highly appreciated guys. We have another star goal na ginagrind for this one. Even if we reach it or not, we're still happy. Thank you. Still happy because we're still black. We're Nasa tama ko kuya. Madam. You're awesome. Yan, thank you for the share ha. Ayun lang, makapalitan ng EM yun. Oh my goodness. Thank you. Crimson Witch. 67,205. Yung nahida natin, nagbago yung build. Wait. You're awesome. Okay. Lot, good afternoon, Lot. Welcome to the stream. Lot, let. Grabe, ano? Pag magpapalit na tayo, lalagay natin si Diluc. Pero this is an attack speed yata. Hindi ko lang sure ako sakop yung ano, Ano lang to, experiment lang to, ha. So, Jean. Asa si Jean? Jean. Hey.
Walang problema sa ani, sa second team eh. Kasi may Dendrobuff eh. Matamang Abyss lang tayo. Palipas na tayo ng oras sa Abyss. Abyss lang na Abyss ng Abyss. Mamaya ibang ano naman. Character naman. 大勢でかかってきても構わん。剣を入れよ、おとなしく務まれ。風の神陸力と今ここに生産す牽引全票。いざ勝負タクよっ Sino ba pyro na ano? Ganda. 剣を入れよ、妖魔立つ。畜生。風よ私暁よ、ここに救急如律令。封印電剣。やるよ畜生。 Child nga, si Child. Try natin si Child. Yan natin ng Vapor. Si Child. Tapos tanggalin, naglagay tayo ng pwede naman ano si Child. Sige. Side. Itch. Two hours stream na ba tayo? 2 hours na pala. Gagarind tayo ng ano, Valorant. Kiching, si Kiching. Daming matutuwa dito sa live. Ching, where are you? Hindi kasi meron tayong ano no, may Chongyun tayo. Tira. Hail flame yata ito. Pa natin kailangan dito. Natin. Tapos Valorant stream na tayo guys after ng ating Abyss. Ay! Ba't ko kinontinue? Paano natin ganun din? Jean, asan si Jean? Puchi, kakaiba to si ano to? Ano ito?
に誓う。一個先今のお知らせ、あたいの最強の音を聞け。 Wala, walang tinamaan. 救急に寄りするよ。はっやるよ。おとなしく捕まれ。もっと熱くなれ。よっほっよっ牽引全票。いざ。しあたいのことが Kamali, nagkamali. Rotation. Tingnan. ねえに答えよ。風の神。剣を入れよ。リズムに乗れるかい。ちょっとの時間だぞ。ほっよっしよっほっ封印厳剣。チャックし今のお知らせよっやっはっよっリズムに乗れるかい。はっ妖豆たった牽引全票。全しもっと熱くなれ。 Thanks for the follow. あたいの最強の音を聞け。いざ。チャック Yeah, Elaine, what's up? Yan. Try nga natin mag 4 star. Trip natin 4 star. Asa na si ano? Difficile. Difficile asa. Shikake けろ。$57,246, not bad. Actually, pwede ako magpalit ng feather. Indecent lang. $22. Bigyan natin ng Shinchu. Daming ano, elemental reaction. Ano elemental reaction dito? Shinchu. Okay. Then, Xiangling. Lagyan natin Xiangling. Oh, tasarap nito, bro. Hindi. Rosaria pala. Rosaria, Xiangling. No? Ay, hindi pala. Oo, tama. Ay, hindi. Rosaria, tapos... Kailan pa natin mag-rate? Di na yata. Thank you! Engine. Xiangling na lang siguro. Hindi, tatalsik You're awesome! yung laban eh. Sige. Xiangling. Xiangling. Okay. Thank you! Hey. Hey Kevin, what's up Kevin? Kevin below, good afternoon. Jan Iverson, good afternoon din. Salamat sa mga nagla-like and share na stream guys. I'm trying, nag-experiment lang ako sa Abyss guys, tapos na ako sa Abyss. Nag-experiment na lang ako. Ano yung sunod natin dito? Kasi You're awesome! Shinchu Yunjin, no? Xiangling.
Xiangling and... Ay, wala ako healer. Pwede na yan. Pwede na yan siguro. Wala ako healer sa first team. Aya ka. Tingnan natin kung marireview pa natin bro. 2 hours na kasi stream natin eh. Gagrind ako ng balo bro eh. 熱々でしょ師匠の技を食らい股間奥義陸力同時断罪の名において Kate. Oh my god. Oh my god, Tishil. Stop the shit, bro. Oh my god, no. What the 仰 hell? せのままに Ang ginawa nun? わかるかい？クオパーヒロサイウルト。売れるわけには姿を見せよオズ熱々でしょこの剣はわかるかい？雨描きがたし。股間奥義。霊に答えよ影のカラスが優也を求めている Grabe ang kate. Sobrang kate gags. Okay, line up na yun. Oh. Pati doon ah. Ay, shit. あれれ Ay, picture お natin. 客さんが来たみたい Dati picture. 知識はあなたにも Kaso ah. Matambagal na. Ah, may buff. Yung floor na. Lalahit ang bar. Lalahit ang bar. ここかおとなしくしな。 Kaso ah. Lalahit ang 痛くしちゃうかも tablet. 渚のリーいや強戦理論の演劇 Hindi mo rin namatay. Oh, no. You don't do that. Okay, wag sa maganon yun. Ano na yun. Hira patayin. Okay. Lusa. Grabe, ano dyan? Fishil yun, bro. Fishil. Puro 4 star yata yun eh, no? Puro 4 star. Lusaw eh. Ito, puro 4 star, bro. Diba? Puro 4 star lang yan, bro. 冷たくサクサク Palumpalo yung ER ng ano natin, bro. Sayang, wala tayo. Wait lang. Okay lang yan. 話が通じないなら断罪の名において Gagi. Nangyari. Oh, palumpalo yung ano natin, par. 熱々でしょえ股間奥義。一個先どこにいるの？黒き翼よ昼夜を切り裂きなさい P-freeze tayo eh, no? Dahil sa ano natin eh, sa hydro natin eh. 師匠の技を食らいなさいやりよ Ano? 無礼者。 Sabi. この剣はわかるかい？サイウルト。Tamang experiment lang 料理 kuya の時 Gid 間だよ ko. 影のカラスが優也を求めている 我を守る。 Bugbog. 動くべきだ。雨描きがたし。この剣はわかるかい？ Lagi niya akong kinukulong ng ganyan ng putik. Nakakainis. 姿を見せよ訪れる。私のお家にいらっしゃいやっぱり。風の赴くままに風の雲の行く風を知れ Hindi inabot ng iframe, par. 左パッチョ。まちまはっはっほれやはびこり Takbo な tayo, さい takbo. 行こう Nasabi ko. 借りなく時風の赴く強戦
Basic. Putik. Binisik bro. Binisik dun ah.陸力同時股間奥義断罪の名において Lahat na elemental reaction bro. Kulang lang ng isa. Grabe. 仰せのままに Oh my god, T-Shield. Totoo ba? 4-star character yun. Oh my goodness. 大ウルコ Ano yun? またか So talaga. Ilang floor na to? Oh, tik yan. Ay! Gago, balik. 渚のリンはっそれはっ強戦風を知れせい厄払いおとなしくしな前にそれ痛くしちゃうかも 渚のリンはっふっとはっふっやっせ Ala. それ Ay, ay, tumagal tayo doon. もらった Ano na? 風 Hindi na lumabas yung tunay い eh. ざしっはびこりなさい Yun, yun lang pala yun. Basta, floor 12, putik. Sige, sige. Fischl, fischl. Sarap gawin ng fischl, putiks. Cookie.あなたの訪れは神卓が示していた股間奥義霊に答えよ姿を見せよオズ影のカラスが優也を求めてこの件はわかるかいタックルオパーイオケ大ウルコ答えなさい熱々でしょ師匠の技を雨描きがたしこの件はわからないタック一個だけ夜の権限断罪の名において Grabe. Pas.
あなたも一緒に踊りたいの？一緒に踊りましょう。これこそが知恵の伝道。開演したばかりだよ。風の行く先をもみちぶちらライトパッション渚のリーもらった。少なくとも観客はいたから。よっせ風を知れ痛くしちゃうかも。やっぱり理論の演劇。あー、風の行く先を風の雲の行くごとはびこりなさい。必ず燃え盛lakas bumasag ng ano, ng shield nung ano, ng dendro. Akit. Grabe. Ayos ba yun, guys? Lagyan natin ng onting at pala. Mago. Okay. 熱々でしょ。股間奥義姿を見せよオーズ。影のカラスは優也を求めてい Gagi る。 mamamatay. 雨描きがたしウオパー火をパーやっ歌よ錦となれ。陸力同時。またか。話が通じないならかこの件はわかるかい？大ウルト答えなさい。 Atay. Wala tayo healer. Nabugbog. Nabugbog masyado, bro. Wala na healer eh. Yung mali nangyari doon. Wala tayo healer na. 雨描きがたし熱々でしょ。歌よ錦となれ。断罪の名において黒き翼よ昼夜を切り裂きな。動く。料理の時間だよ。一個先姿を見せよオーズ。やっそれやっ熱々でしょ。やりよ雨描きがたしよっ股間奥義師匠の技を食らいなさい。断罪の名においてこの件はわかるかい？料理の時間だよ。お嬢様の王。 Unat. 私のお家にいらっし風の赴くままによっせいもみちばを散らまく惜しみゃ覚えたわよ。やっぱりもらった運行。邪魔をするな。痛くしちゃうかも。風を知れはっこれやはっ渚のリーはっ風の赴くままに雲が借りなく時風のこれこそが知
知恵の伝道。強戦いいだろう、理論の演劇誤算だったか。 Hey Dwight, what's up Dwight? Tata ako eh. Okay, ulit na naman dito kay Magu. Grabe naman. やるよ。この剣はわかるかい？グオパー火を吹サイウルコ。け。黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。またか。雨描きがたし。この剣はわかる。熱々でしょ。やるよ。命に応歌よ錦と。えよ。やっはっやっやっ雨描きがたし。話が通じないなら叩くも。はっやるよ。サイウルコ。お嬢様。 Ulit. Grabe, ang hirap pala talaga ng Abyss.よっへっよっやるよ。熱々でしょ。はっ五感奥義。形は姿を見せよオーズ。はっやっ獲物。 Ang sakit. 権限。チャック。グオパー火を。サイウルコ。肉力同時。答えなさい。雨描きがたし。はっはあ料理の時間だよ。師匠の技。五感奥義。熱々でしょ。しっかり立ってな。覚えたわよ。知識はあなたにも。風を知れ。はっ風の歌、雲の行くごと。三眼。はっここか。役払い。おとなしくしな。痛くしちゃうかも。それはっやはっもらった。渚のリーグ。これは私への侮辱だ。 Second half na naman eh, no? Okay lang kahit mamatay na tayo dito. 借りなく時風を覚えたわよ。私のお家にいらっ理論の演劇 Yung pala yung huli. Yung pala yung huli, no? GG. Grind na tayong balo. GG. GG guys, grind tayong balo. Valorant tayo.